ka-vlog! Nandito ako sa aking buddy. Kasi sabi niya sa akin, hindi ko na daw siya mahal na mahal. Wala daw akong pagmamahal sa kanya. Pero bago dyan, kailangan ko munang papasukin ng aking intro. Intro, pasa! Hi, Karuba! Hi, Karuba ka lang! Oh, ito si Ma. Ito Ma. Yan ang aking mga kaibigan for today na bago. Nandito ako, dumayo ako sa kanila. Kaya, mga ka-vlog, dito na kayo sa... Andito rin ang aking anak, kes na si JP Di Makanyong. Di ba kayot? Di Makanyong. Mga ka-vlog, pasensya na kayo sa aking mga... Ano nak? Walang hiya ka na naman eh. Oh, siya na talaga ang may 3 camera sa cellphone. 'Di ba? That's why he want to see the camera, the triple, 'di ba? Pero ganun lang 'yun mga ka-vlog. So, Wala pa ba si Mami? ito nga aking body, dinayo ko. Kahit mga nila po. No, I don't want. Yan, ang aking body, binigyan ko siya ng beer kasi sabi niya hindi ko na daw siya mahal. Mahal na mahal ko kaya to kasi siya yung first time kong nilait doon sa ano. Bastos ka, kangkong ka. Kangkong! Paano yun, Me? Paano yun? Paglait ko, si Raulo tong babae na to. Lakad ng lakad, di nagbibigay ng orange. Oo, palagi ako naghihiwa ng orange. Tapos, nung dumaan na siya, ang sabi niya, sa inyo sis. Ano? Gago, sumayaw pa kami nung sa VIP dance floor. VIP dance floor. Yan. Siya yung nilalait ko nun, so naging friends ko na siya kasi nilalait ko siya nun kasi hindi siya nagbibigay ng orange mga ka-vlog, so alam niya na. O, sa'yo. Hayaan niyo si JP, Sa'yo to. Mga ka-vlog, kaya enjoy life. Mami, I miss you. I love you. Gusto ko makasama ko yung dalawa. What? Yung kayong dalawa. Gusto mo kayo makasama Yung sa... kakain ng tayong 3. Ano makakain niyo mahal? Kakain kami sa restaurant, gago. Ano na? Yung sushi tayo ba? So Pamayama. mukbang. Oh, mukbang, yun. Daddy Ivan, I miss you. Yan, yung friend ng aking kabady. Daddy Ivan, my new friend. I meet you soon. Oh, I meet you soon? Asawa ni ano? Buddy! I love you, buddy! Mwah, buddy! Baka pumunta sila dito. Sinang pupunta? Ano? Baka pumunta sila dito. Nag-aalala ka masyado, nagpaalam ako. So, yan mga ka-vlog, yan yung friends ko ngayon. Nag-ulam kami ng kangkong at Hindi okra. nga daw kangkong yan. Ano ba? Nireject nga ako ng pinsan ko. Talbos na kamote. Alam nyo ba, ganito. Pangin kakit mo inapoy? No, I don't want. Ganito ang kinakain namin. So, pag may nagluluto, mga ka-vlog, ito yung kinakain namin. Sa katapusan. Katapusan. Masarap siya. Ayan yung body ko. Hindi niya to luto, hiningan niya lang ako sa kapitbahay niya. Huwag kayong mag-alala, binulgar ko. Sabi niya, hindi ayaw niyang ibulgar. Gago ka. Kapang kita. Ibablock kita. Tapos may red egg tsaka kamatis. Ibablock kita. Ang sarap mga ka-vlog. Miss, yung birthday ko, wala ka dito, di ba? Ikaw rin mahal. Ang daming anak. Ito nga kadit ko, hindi nga sumipot eh. Tangkinan nyo, inasahan ko ba naman kayo? Kaya nga ako nag-ano ng maraming alak eh. Akala ko alam mo yun, May. Kaya nga sabi ko, birthday ko, di ba alam mo na? Sino to? Tubig daw. May order? May, chichirya. Saglit. Wala nga, ano, Mimi? May. Chichirya. Anong gusto mo? Miss natin to guys. May sapit yun.
Agkat katawa ka dyan, tropa mo na. Ay, singat-singat yung dahon ni tikangkong. Singat-singat yung dahon tikangkong, yung ngipin. Luto po na ito ng aming kapitbahay. Pinsan ng... Basag. Pinsan ng aking kabady. Si ano, kasama ang kapatid mo. Ano yun na? Ubus na yung okra, ayoko ng kangkong. So, Mia, thank you, Mia. I love you. welcome na. Pumili rin sila ng mga chichirya, guys. Yan, kasi dumayo ako sa kanila. Nyakit mo ba, de? Blue eyes no school. School ka no? School kan blue eyes. Ayan, bibila na naman akong kabady ko kasi ayaw niya na naman talaga ako umalis. Pati itong anak ko. School ba? I miss her. I miss you too. I love you, Brad. Soon. Yan, ayaw nila akong umalis mga ka-vlog. So, thank you for watching. Please like and subscribe and hit the bell button. Subscribe. Nagnuno. Hi mga ka-vlog, ito na ang aking buddy. Ito ang kanyang friend. So ngayon, nandito ako, nagpaalam ako sa Troublemakers dahil kakain lang ako ng okra. Ano to, pate? Okra, tsaka sa kamote yan. O, diba? Ay, kangkong! Ay! Objection! Objection! Kangkong! At ano natin? Okra na may kamates at kangkong. Yan mga ka-vlog ang aking kakainin ngayon. Bigay nila ate. Dun. Yan. Hi mga ate! Say hi! Ay, nalagdak ng paapon ko. Naka-vlog nga raw, nag-vlog. Yan.